Isang mapagpalang araw sa inyo, Boss Jubin dito at welcome back sa ating channel. Kung lumalabas sa screen nyo ngayon ng error na Inkpad Life End sa inyong Epson L120, huwag kayong magalala dahil hindi nyo na kailangang dalhin yan sa repair shop o magbayad pa sa technician. Sa video na ito, tuturo ko sa inyo kung paano ito i-reset na mabilis gamit lang ang computer nyo at isang libreng software. Ang kailangan nyo lang gawin ay i-download ang resetter tool ah, na nasa description box sa ibaba. At paalala lang po, kung sakaling hindi nyo makita ang link sa description, check nyo lang po sa ating comment section sa ibaba. Nakapin o nasa pinakaitaas po ang link natin dyan. Ligtas po ito at libreng-libre mula sa Google Drive. Siguraduhin niyo lang na ang printer nyo ay nakasaksak sa computer gamit ang USB cable at naka-on ito bago natin simulan ang pag-reset. Huwag na nating patagalin, simulan na natin. So, pagkatapos niyong ma-download ang file, pumunta lang kayo sa downloads folder tapos makikita niyo dito ang compressed file na Epson L120 Resetter kung na-download niyo na. Sa akin, nandito na 'to. So, puwedeng naka-save na po 'to sa drive ko. So, puwedeng sa inyo nasa downloads pa rin. So, i-right click niyo lang 'yun nung naka-zip tapos, piliin ang extract here gamit ang Windows, WinRAR or 7-zip. So, pagka-extract niyo may lalabas na bagong folder na may kaparehong pangalan katulad nito. So, Epson L120 Resetter. So, ito ang sa loob nito, makita niyo lang ang L120.exe. Ito mismo adjustment program na gagamitin natin para gumana ito ng maayos at walang maging restriction o permission issues ang system nyo. Right click nyo lang ang L120 at piliin ang run as administrator. Pero pwede din nyo itong i-open ng direkta, double click nyo lang. So, okay, try natin bukas. So, L120. So, eto na ang L120 natin. Ngayon, nakabukas na ang program. Sundan nyo lang ang mabuti ang i-click nyo sa screen nyo. So, una, i-click natin itong particular adjustment mode. Pero, sa L120, dapat i-check nyo rin ito, yung model L120. Diyan, yan lang, naka-default naman talaga yan kasi para sa L120 auto selection. So, pagkabukas na niyan, i-click natin itong particular adjustment mode button na nasa kanang bahagi. So, dito sa mahabang listahan na lalabas, mag-scroll pababa kayo sa ilalim. Makita niyo yung maintenance category at hanapin ng waste ink pad counter. So, okay. Lagyan niyo ng check ang so, pagka-click niyo yung waste ink pad counter, click niyo yung okay. Tsaka merong lalabas diyan na waste ink pad counter, check and initialization. Pagkatapos i-click muna natin ang check button sa ilalim sa main pad counter. Gagawin nito, babasahin ang tulang points ng counter nyo pagka-click nyo na check. So, pag-click nyo na check, lalabas dito yung percentage kung puno na ba siya, 100% usually sa kung puno. So, pag lumabas ng ganitong error, communication error, ibig sabihin ito, wala siyang na-detect na printer. So, kung lalabas ito, pwede niyong tanggalin yung USB cable ng printer at saka ibalik nyo para ma ma-detect niya ulit ang printer. So, kunwari, since wala tayong printer ngayon nakakabit, wala talaga siyang lalabas. So, kunwari, nag-successful siya, magwa 100% ito dito. Saka ilalagay niya yung points dyan. So, para ma-clear ito at ibalik natin siya sa zero, na, it, pagkatapos na yung check nyo, i-click nyo, i-check itong main pad counter, tsaka mo i-click ang initialize. So, pag-click mo ng initialize button, lalabas itong information na yung caution box na when the OK button is clicked, counter will be initialized. So, click mo lang ang OK. Pag click mo ng OK, lalabas doon na lalabas na uh, you can turn off your printer. So, pagka nilabas na niya yun, pwede niya i-turn off yung printer tapos ma-wait lang kayo ng 10 seconds tapos or 5 seconds tapos i-on niyo na ulit yung printer. Kaya ulit, lumalabas ito dahil wala tayong printer na nakakabit ngayon. So, okay. So, yan lang, mabilis lang. May lumalabas na pop up na sa please turn off. So, off niyo lang. Huwag niyo muna i-click yung okay. So, turn off na lang. Ang gagawin mo na ngayon, lumapit kayo sa inyong printer at pindutin ang mismong power button nito para matay ang printer nyo.
Kapag patay na yung printer nyo, balikan nyo yung computer at i-click na itong OK button sa screen. So, pagkatapos nyan, pwede nyo nang muling i-on ang printer. Papansin nyo na hindi na salit-salit na nag-blink yung ilaw nito at steady na o solid na yung kulay green na power light. Ibig sabihin, tagumpay at cleared na ang iyong counter. So, ganun lang po kadali at kabilis ang mag-reset ng Epson L120 printer. Muli, ang link ay nasa description at sa pin comment kung sakaling hindi nyo kaagad makita sa description box. Kung nakatulong sa inyo ang simpleng screen tutorial nito, paki-like naman ang ating video, mag-iwan ng comment kung gumana rin sa inyo at mag-subscribe sa Boss Jubin channel para sa iba pang madaling tech guides at tutorials. Maraming salamat po at magkita tayo sa susunod nating video.